Ultimate tips sa pagbili ng ibon, alamin. Habi ni Daddy. Good boy! Tama. Sa mapagpalang araw po muli sa inyong lahat mga kahabi at welcome back sa ating channel. Kung napapansin niyo po, kung nagre-record tayo, nasa white wall lang yung background natin, hindi tayo makapag-record dun sa ating ibunan kasi masyadong maingay dun sa ating ibunan. Kung doon tayo magre-record, hindi natin maiintindihan kasi wala rin akong mic na may boya. Pagka meron na, siguro pwede tayo doon. Okay, dito muna tayo sa ngayon. Ang topic natin sa araw na to ay tungkol sa ultimate tip sa pagbili ng ibon. O ito po ang tip ng Habi ni Daddy sa mga gustong pumasok sa hobby ng pag-ibon. Para sa ating mga kahabi at mga future kahabi, ito yung tip ng Habi ni Daddy para sa pagbili mo ng una mong ibon. Ito yung mga bagay na dapat natin sa alang-alang sa pagbili ng ibon. Una, mutation. Dapat alam mo yung mutation ng ibon na nais mong alagaan. Kung saan ka attracted sa mga kulay nila, sa color pattern na maganda sa paningin mo. So yun po yung aalagaan mo. So dapat alamin mo yung tungkol sa mutation ng ibon na yun. Kung anong klase ng ibon yan. Kung dominant ba yan, kung sexting o recessive, alamin mo para nang sa ganon, hindi ka maliligaw dun sa pag-breed mo ng ibon. Meron na tayong mga previous video tungkol sa iba't ibang klase ng mutation. So balikan mo, lalagay ko yan sa description box ng video na to para pwede niyong balikan pagka gusto niyong reviewin. So under na mutation, meron pang ibang mga bagay na dapat sa alang-alang. Una, anong klaseng mutation ba yung gusto mong bilhin? Gusto mo ba yung uso? O kung uso yan, hindi man dyan, mahal yan. So medyo malaking budget yung kailangan mo dyan. Pangalawa, kung hindi naman masyadong uso yung gusto mo, medyo mura lang yan. O mas maganda na doon ka sa... Kung magsisimula ka pa lang, mas maganda na huwag kang mula dun sa high-end, sa mga uso. Kasi, siyempre, nag-aaral ka pa lang sa pag-breed, baka hindi mo maalagaan ng maayos yung unang ibon na bibilin mo at kung masyado mahal yan, medyo sayang. No? Sayang yung halaga na ibibili mo dyan. Dapat magsimula ka muna dun sa medyo mura lang para hindi masakit kung mawala man yung ibon. Okay? May mga tip naman tayo tungkol sa pag-aalaga ng ibon. Pwede niyo pong sundan yan na ating pong YouTube channel. Balikan niyo po yung ibang mga video na kung paano ikukondisyon, kung paano alagaan ng mabuti yung ating mga alagang ibon. Para maiwasan natin na sayang yung ipambibili natin sa kanila. Isa pang bagay, under na mutation, yung quality. Siyempre, pagka gusto mong quality yung ibon, nasa standard siya or above standard siya ng quality yung ibon, medyo mahal yan. Kung okay naman sa'yo yung substandard, yung B-standard, yung mga hybrid, okay lang sa'yo yun at attracted ka doon, o yun, medyo mura lang yung mga ganong klaseng ibon. O paano malalaman yung hybrid saka standard? Meron na rin tayong video tungkol dyan. O, panoorin nyo po, balikan nyo para alam nyo po kung yung binibili nyo ay standard o hybrid. Kung normal mutation naman po yung nais nyo lang na alagaan, medyo mura lang po yun.
Mababa lang ang mga presyo pagka normal mutation na. Nasa standard pricing na po yan. Kung meron kang nais na mutation na hindi mo alam kung ano yung characteristic niya, kung ano yung mode of inheritance niya, pwede kang magtanong sa ating channel, mag-comment ka lang, at sasagutin natin yung iyong katanungan. Ituturo ko sa iyo kung anong pairing yung dapat mong pagparisin para makapag-produce ka ng mutation na gusto mo. Pwede ka magtanong at pwede ka rin mag-message sa ating Facebook page. Mag-follow ka sa Facebook page ng Hobby ni Daddy. I-PM mo ako doon at kapag free tayo, sumasagot po tayo sa mga tanong doon. Okay? Pangalawang bagay na dapat natin isaalang-alang sa pagbili ng ibon ay yung purpose natin. Ano ba ang purpose ng pagbili natin ng ibon? Una, pang-business ba yan? Kung pang-business yan, dapat nabilin mo ay mga matured na ibon na at yung mga high-end ang bibilin mo para mabilis kang makasabay dun sa pagpuproduce mo, nandun ka pa rin sa peak ng market ng mutation na yon. Kasi kung young yung makukuha mo na high mutation, baka pagka isang taon kasi bago mo ma-breed yan, o baka pagka binibreed mo na siya, hindi na gano'n yung presyuhan niya. Mabilis lang kasing maglaro yung presyo ng ibon, depende yan sa demand. Kung mawala ang demand niyan, mawawala na rin ang value. Babagsak din yung presyo. Kaya dapat, kung pang-business ang gusto mo, kumuha ka na ng matured at yung mga high-end na mutation. Kung ang purpose mo naman ay for collection, kung for collection ang iyong purpose, syempre kailangan mo dun ay quality, yung magagandang klase. Kamukha lang sa mga personata, kailangan talagang above quality yung kukunin mo kasi kung for collection yun. Kung pang-hobby naman ang nais mo, kung ano yung batay sa panlasa mo, kung saan ka mag-i-enjoy na alaga mo yun, yung mga ganong kulay, okay na yon. Kasi, siyempre, satisfaction mo naman yung dapat na masunod kung saan ka mag-i-enjoy, doon ka. Kung ang purpose mo naman ay pang print life, kung ano yung attractive sa'yo sa mata mo, at yung mai-enjoy mo na pinapalipad, kung ano mutation yung... Kasi pagka bumili ka ng pang print line, hindi mo pa kaagad makikita yung kulay niyan. So magbabase ka niyan doon sa magulang. O dapat may idea yung breeder kung ano yung pwede maging result, maging kulay ng inatay na yon na kukunin mo. Para at least, kung lumaki na siya at magkakulay, kahit paano, yung kulay niya ay nasa panlasa mo pa rin. Pangatlo na kailangan natin sa alang-alang ay yung legal source. Pag tayo ay kukuha ng ibon, kasi ang mga ganyang klaseng ibon, tulad ng sinabi ko sa mga nakaraan nating video, kailangan niya ng permit. So dapat kukuha tayo sa legal source. Kapag alagaan mo ay Rosicoli, yung non-Irene, saka Parakeet, Bajerigar, pwede kang kumuha sa may CWR lang. Kapag wala ka pang CWR. At kung ibang species naman ng ibon ang nais mo, yung mga Irene o yung iba pang species ng ibon, bukod sa Rosicoli at Parakeet, kailangan mo nang kumuha sa farm permit. Doon ka na bibili. Kasi kailangan mo ng resibo para ma-register yan sa DNR. Number 4, price. So siyempre, kailangan sa alang-alang natin yung presyo. O under ng price, budget. Magkano ba yung budget mo para sa pagbili ng ibon na gusto mo? Kung masyadong mahal yung gusto mong ibon, dapat meron kang second option.
para siyempre hindi kung masyadong mahal, hindi kaya ng budget, dun muna tayo sa second option natin na kaya ng budget. Kasi may mga ibon na talagang sobrang taas ng presyo. Lalo ngayon, tumataas ang demand sa mga ibon, tumataas din yung presyo nila. Isa pang bagay under ng price ay canvas. Sa pagbili ng ibon, paano ka magkakaroon ng idea sa pricing ng ibon? Katulad ko, hindi ako nagbabanggit ng fixed price ng ibon kasi nga po ay tulad ng nasabi ko sa mga previous video natin, hindi po pare-pareho ang presyo ng ibon sa iba't ibang lugar sa ating bansa. Kung nasa Luzon ka, ibang presyo sa Visayas, iba rin sa Mindanao. So kahit na pare-pares ng mutation yan, iba-iba ang presyo sa mga lugar kung nasaan tayo. So ang pinaka-the best mong gawin, mag-canvas ka. Magtanong ka sa online group, may mga online group naman, i-PM mo yung mga nagpo-post doon at kunin mo yung price nila tapos mula doon sa kakakumuha ng best price doon sa area mo. Para na sa ganon, hindi malayo yung presyo ng ibon na makukuha mo, hindi ka ma-overprice. Kung makuha mo ng mura, mas maganda. Pero hindi kasi maganda doon kung makakuha mo ng overprice. Kasi siyempre, iba-ibang breeder Hindi naman lahat yan. Pagbibigyan tayo sa presyo na maayos. Yung iba, sobrang taas ng presyo. Yung iba naman, friendly, nagbibigay ng discount. So, dapat pumili tayo kung saan tayo suswak. Sa budget natin at sa canvas price natin. Ngayon, alam mo na yung presyuhan ng ibon, siyempre nakapag-canvas ka na at nakakuha ka na kung saan ka pwedeng kumuha, alam mo na kung saan ka pwedeng kumuha mula doon sa mga napagtanungan mo. Bird check naman. Next na item, bird check. Kailangan i-check natin yung ibon. Pupuntahan natin yung ibon na balak natin bilhin at i-check natin. Ano-ano ang dapat natin i-check sa isang ibon? Una, mutation. Nasa pattern ba yan ng standard? Yung mutation ba niya ay nasa standard o baka hybrid yan? So dapat alamin mo kung ano yung standard ng mutation. So dapat alam mo kung ano yung standard ng mutation na nais mong bilhin. Pangalawa, dapat tingnan mo yung mata niya. Bright eyes. Dapat ang kanyang mata ay maayos, malinaw, walang pamamaga, walang blister, at hindi nagluluha. Pangatlo, beak. Yung kanyang tuka. Titingnan natin kung maayos yung tuka, kung hindi siya deform, kung pantay siya. Kasi yung ginagamit pang kain, syempre, dapat maayos yung tuka. Yan din ang gagamitin niya pang subo sa inakay. So, dapat maayos yung kanyang tuka. Pang-apat, under bird check, feathering. Dapat ang balahibo ng ibon ay smooth, glossy, at hindi nakaalsa. Dapat, kasi ang indication ng healthy na ibon, maganda ang feathering niya. Yung balahibo niya ay maayos at makintab. Next, under pa rin ng bird check, yung feet and nails. Dapat kumpleto ang paa ng ibon na kukunin mo. At kumpleto rin yung kuko. At dapat yung pagkakapit niya sa perch ay maayos. Hindi nakasali-saliwa yung kanyang daliri. Kasi mahalaga yan. Yan kasi ang ginagamit ng ibon pagka mag-mating sila. Yung hen ay dadako sa perch at sasampa yung cock. Yan pa rin yung gagamitin ng cock para mag-connect dun sa hen at ma-fertilize yung mga itlog na iluluwal ng hen. So, mahalaga yung paa saka yung buko sa ating mga alagang ibon. Pero meron na rin namang mga ibon na kahit putulog paa, na-ibibreed pa rin naman. Kaya lang siyempre, bibili natin yung ibon, o dapat ganun yung quality na
kukunin natin kasi hindi naman yung libre. Pabayaran natin yon. Next item, vitality. Dapat masigla yung ating mga alagang ibon, hindi matablay. Siyempre, kapag ang ibon ay matablay, indication yun na may problema siya. So, huwag tayong kukuha ng matablay na ibon. Next item, movement observation. O, titignan natin yung paggalaw ng ibon, kung nakakalipad siya na maayos, kung nakakatalon siya, kung maayos yung paglakad niya, at kung hindi siya splay legs. Kasi minsan, may experience ako, may nabili akong ibon na hindi ko masyadong na-check. Kinuha ko siya, kasi tiwala naman ako dun sa seller. Nung nasa akin na siya, saka ko siya nakita na splay leg siya. Hindi ko kasi siya masyadong tinitignan. Kasi okay naman siya, okay yung paggalaw niya. Pero kung pinagmasdan ko siya, nung paglakad niya, doon ko nakita na splay leg siya. At nung kinuha ko, kinig ko mabuti, in-stretch ko yung paa, nakita ko talagang splay leg siya. So, kasi ang splay leg na ibon, pwede siya magkaroon ng problema sa pag-iitlog, lalo kung hen siya. So, yun nga, yung nabili kong ibon na yun, splay leg siya, nagkaroon ng problema sa pangingitlog. Nagkakaroon siya ng egg binding. No? Pagka nangingitlog siya, nag-egg bind. Hanggang sa namatay na siya dahil doon. So, iwasan nyo pong kumuha ng ganon. Kasi binabayaran naman natin yun, hindi naman po libre. Kung binibigay lang sa atin yung splay legs, okay lang po. Pero kung bibili natin yun, iwasan po natin. Panghuli, under pa rin ng birth check ay yung gender. O dapat, kung meron yung DNA test, yun, sigurado tayo sa gender. Kasi siyempre, pag bumili tayo ng ibon, ang gusto natin ay cock and hen, kung dalawa lang. At kung dalawang pair siya, siyempre gusto natin dalawang hen, dalawang cock. Kasi pagka namali tayo sa gender na kukunin nating ibon, bibili na naman tayo ng panibago. Kasi pagka kinuha na natin yung ibon, hindi na natin yung basta may ibabalik dun sa pinagkuhanan natin. Maliban lang kung may usapan na pwede ibalik. Ngayon, merong mga ibon na merong DNA. Kung may DNA yan, 99% na tama yung gender na nakuha natin. Kasi hindi naman lahat ng ibon dapat ipa-DNA. Kasi meron mga ibon, mas mahal pa yung pagpapa-DNA kaysa sa value ng ibon. So kung walang DNA, ang gagawin natin, tignan natin kung sex link yan. Kung sex link yan, pwede natin malaman kung ano ang gender niya. So 100% malalaman natin kung sex link ang ibon. So may discussion na rin tayo tungkol dyan, tungkol sa sex link mutation. Panoorin niyo po yung sex link mutation para malaman niyo kung paano malaman yung gender ng ibon sa pamamagitan ng sex link mutation. Sa indicator para malaman natin yung gender ng ibon ay kung proven na ibon na siya. Kung proven hen na siya o proven cock, kung sigurado na tayo na tama yung gender na kukunin natin. Ngayon kung wala nun sa tatlo, pwede nating apply yung kappa system na naituro na rin natin sa ating how to gender African lovebirds. So pag kinapa natin yung ibon, kung pumasok lahat ng criteria na nabanggit ko, ayun, ay 100% cock or hen. Kung hindi pumasok, hindi na natin masisigurado yon na kung 100% siya na cock or hen. Meron akong nakuhang ibon mula sa isang matagal na rin mag-iibon. Sabi ko, isang cock saka isang hen yung kailangan ko. So nilagay na niya sa box, kinuha ko na. At nung dinila ko sa bahay, hinawakan ko yung ibon, pareho siyang cock. Pero sa pag-gender nung isang kaibigan ay cock and hen siya. Pero nung sinalat ko na, alam ko na parehong cock kasi pareho siyang pumasok dun sa criteria na nabanggit ko dun sa how to gender. So pinag-isa ko siya ng dalawang hen at ngayon, may kapares na sila. So talagang cock sila. Kaya yung criteria na binanggit ko dun sa how to gender African lovebirds, magagamit niyo po yun pag matured na ang ibon.
Pag-aralan nyo po yun at malaking bagay po yun. Kasi po yun po ang personal kong ginagamit sa pagtapa ng ibon. Okay? So dahil nakita na natin yung ibon at na-inspect na natin siya, decision making na po. Okay? Bibilin ba natin o hindi? Sa pag-decision po, dapat po mag-decide kayo sa sarili nyo. Huwag po kayo magpapa-intimidate dun sa breeder. No? Kung big time yan o kilala yan o sikat yan, nandun ka, hindi mo nagustuhan yung ibon, huwag mong bilhin. Ganun lang po yun. Kasi karapatan mo po yun eh. Pera mo yung ibibili mo. Kung hindi mo nagustuhan, huwag mong bilhin. Huwag kang mapilitan dahil nandun ka na. Dahil na-entertain ka nung breeder. May mga breeder naman po, katulad ko na nakakaunawa, kung hindi nyo nagustuhan yung ibon, okay lang po, wala pong problema. Dapat ganun po mga breeder. Kung kinuha o hindi, okay lang. Friends tayo kasi nagkakilala tayo. Pero walang pilitan, dapat ganun. Dapat sarili nyo pong decision kasi sarili nyo pong pera yan, pinaghirapan nyo, dapat kayo po ang mag-decision. Isa pa pong bagay, iwasan po natin yung pagka-close ng deal sa online. Hindi pa natin nakikita yung ibon. Ngayon po kung nakipag-deal tayo online, ano na po natin yun, decision na po natin yun kung talagang nakita nyo naman yung ibon at na-decisionan niya na kunin siya kahit sa online lang. Kasi ngayon, pinapa-deliver na lang sa mga motorcycle pwede din naman po yun, kaya lang hindi ko po ina-advise na mag-close kayo ng deal online kasi pagka nagka-problema yun, baka mahirapan na kayong ibalik. Kaya dapat personal nyo pong napupuntahan at na-inspect yung ibon. So sana po ay nakatulong ang video na to para sa pagbili natin ng mga dream bird natin na gagawing materyales para paramihin yung mga mutation na nais natin. Salamat po sa inyong panonood. God bless po sa inyong lahat.